Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di ba kasalita ni Lourdes ka na Pauluan, panagpili. Dear Manong Nemi, HRM Anong Nemi Hotel and Restaurant Management. Dahil na tipilik a kurso. Ngamin Manong Nemi negosyo dagiti naganak kada kami ket restaurant. Uhen. Kada ita man tinapilik. Ito tanigid duwa ka kamsat ko nga lalaki Manong Nemi ket engineering ken accountancy. Imunan nga naggraduar ni Manong ko nga junior Manong Nemi kada damaten pamilya na. Irinto tani Manong Jojo ket graduating to pailaeng. Idin to tasya ket adak idin Manong Nemi di first year college iti kurso nga HRM. Idi tarugyan dakmeten nga armen dagiti pabbaro. Ado pa ket din tagar aram kanya kiti adak ti high school Manong. Ngem awan narikat pat pailang Oren no adda ako niti college dito onet inyo na unay da papake ni mama nga diklikak pailaeng iti makirelasyon. Kamayatan Manong Nemi nga gadadalak. Tuladag kanu ni Manong Jun. Sala kanu nakirelasyon hindi ka magturpus. Kaya oray ni Manong Jojo Manong Nemi kada umot pa iti amok nga nubya na. No pa adumat digiti agkras kada kuwada talag ugwapo digiti agakabsat ko. Ken nabintasak mo Manong Nemi tayo malak nga rot kini mama. Flawless ako na. Na ornos nga napudaw dagiti ngipen ko. Ada anak pait singin nga kalid, na rimat, anang bihag, dagiti matak, na isamak, na rumpi, dagiti bibig ko, imalut, ipamagik, nakabimbitas, ti sukog, ti barokong ko, nawasnay nga nalapana, dagiti legs ko. Nadayta Manong Nemi, ti pangdaydayawan, dagiti agrukbab kanya kalalaki. Ete kunadan Manong, saan kumit ida nga maliklikan, tajakmet agbalin nga bastos, nang runa Manong Nemi, no crush ko di lalaki. Manong Nemi, anda ko niti second year college nam amok ni Ricky. Kaya mo, niranranakit din nagkatugaw kami ti first period, digad kahit nga so nagpadpada kam ti kurso. Tinalyaw ko, kitkitaan na, sa umisam. Umisam ako mata. Naan niya nga rod, naggwapo Manong. Naggwapo, permi. Ado matan naglalaki nga pagrukbabak agwapo, ngem sa bali ti gwapo ni Ricky. Hay, api talaga makita ka. Transperia, nagabok sa di Baguio. Igurot ka. Amen. Nauli la kam kami ni ti mother. So nga dito'y, nag-awit kami dito Tadi ito ti poon da papa. Basta. Abing HRM ti kinayat mo kurso.
At ka di negosyo nga restaurant? Awan. Ngam kahit ko, mahilig ka kami eh. Mahilig ka nga. Nagluto-luto. Kahit mo sa wen, into no agrador ka. At kahit mo ito magnegosyo. Hotel and restaurant. May restaurant, may hotel pa. Kung saan, kahit ko mapan na abroad, alalis to lesson so. Sika, abay kinayat mo ti kasto yung kurso. So ngamin ti negosyo na papakin ni mama. Uy, naimas siguro pa nagluto. Kas kaimas mo siguro. Sorry joke lang na dyan. Okay lang, magustuhak. Magusto ng ti green joke. Ricky din ka mo? Lourdes man kanya. Nice meeting you. Lourdes. Kino na naman nung name kat nagraip dagid na kulap mi. At dumaten man nung name iti nakaka-alamanok, naka-shake hands ko, ibang-iba ni Ricky. Dito nga tanti ko na nga, na in love. Masansan maten man nung name nga, agkuy-kuyog kami. E dentro iti pa nagkuy-kuyog mi kini Ricky, at sumarsaruno. Kang kanano madmadlaw kong sumarsaruno. Kasi ko lang, kakaklasyan na suna, di ba? Owen, ni Eric. Gamang mo kayo? Gamang mo kami Adagan garudahan ko mo mga lalaki nga kaurasan tayo. Sumurot-surot. Ana, diran na siguro mo't kumayak merienda. Dukayan mo ka tayo banta. Ay, no? 3 is a crowd. Yung mawa. Nagbalimatan nga nasingad nga gayong po iso na. Kadi, iso nga sumurot-surot. Di, no gayong mo gayam, di ayabam. Tapos talo tayo. Talo kang nga rod man nung name nga nagsasango, nagmerienda, ididay di nga bigat. Saan nga mo uni man nung name ni Eric? Sa lagdak na kami lang kini Ricky man nung name iti adda nga nakatugaw nga sasalita. Abay nga sa nga mo ni Eric? Awa matinaskin nga baga kay. Da kayo mo itadag sa salita. Naalangan mo nga sumingit salitaan nga ito Malagsid dududwa kam kini Ricky. Nagkuyog kami. Nga mapamang shot. O, gininom kayo? Haan? Mang shot. Kung naklag na dyan, mang shot. Pasari, isak no, ang dinakayat. Ori sakit tak manakayat, ori awisan nak. Dinamag ko kini Eric manong naming nuaping HRM metikoso na. Mahilig ka naman manong naming aglut-luto. Noong pa umat ka naman restauranda. Kahit na, ito nga kurso, adu ka naman kasapulan. Kiti kasi nga course ka, kiti adda iti abroad, manong naming. Tata ka no kasinsin na, anda di duway. Manong naming na pagkompararek, dagiti duwa. Anda yung nga nagukuha po nga amang ni Ricky. Kasi awan lang ni Eric. Kasi detay, basta. Ngayon ni Ricky manong name permi. Super tigwapo na. Ito na minsan manong name nga awan ni Ricky ni Eric kadda. Ti amo kini manong name kisiyaklat mo pa nagmerienda. Awan ni Eric. Sikat awan. Ay, sikat adda ni Ricky awan. Awan na tekto. Awan ni Ricky. Abay among mga awan. Nagkuyog kami ni Kalman Ket, natuduan kami. Yung message na. Masakit. Sikapit yung muna ka nang ipagaan na. Sana pa yung baga kaniya. Kasi sikat, adada ka napatpatag keng kuha na ang imsiya. Tapay, nag-process ka din ka ni Ricky? Hampay. Makaunaak nga rin no kasta. Hana?
Baka umuno na ka mga baga kang I love you. Hapay. Di ka tigalayang Ricky, di ada karbagan na. Sama na kastanim. Di ka man, Eric. Gabutaw ni Ricky, siya ako di mga wiskin ka. Let's go. Tak biniyanda. Diyo kayat? Abi di mo kayat? Basta. Si Kamek. No, awan ti kayem ko, da. Apay, masukat ang kung art keng kuwana kas keng kuwana. Ni ka di Ricky di patpatag mo. No, boy, sana pa yung pagkaking hati ayat na. Awan pa'y kanyang dagit Eric. Yung madlaw man. Baka ibaga ni Eric, once ng ibaga natin, I love you keng baka I love you to ko ng keng kuwana. Ang ginaman ko niyo ko, bibiyang mo na kastaman. No, ang pinagsanay ka. Nabibinas mo lang na may bagaking katirik na. Ure pa yan na to. I love you, Lourdes. Seryoso ka? Seryoso ka? Saan nga ang angaw timang ibagat I love you? Huwag na. Sayang lang deta. Gabuta sa nakakayat. Itian niya nga rason. Itian niya nga rason. Nalakalang nga rasonan. Gabuta saan ka nga kayat. Anya pa iti rason. Deta lang. Gabuka tita nagwapo ni Ricky kit siya para kang kikatangit. Awan na langak. Siya wala lang ibagbagang awan lang langam. Nga matakad ka ron tao awan langan na. Ada langam nga may gidget ka kini Ricky. Gabutan ni Ricky di kayat mo. Nung pagpili-pilian na ka, ni Ricky mo na siya. Asino? Siyempre. Gabutan seryoso ka. Seryoso ka pag siyempre, pilik ni Ricky. Gabutan na kami tagbagay. Guwapo, kaya napintas. Nakaawat ang matlaing manon na iti message ni Ricky nga nang imbaga talaga nga masakit. Tinaramid ko mano. Inamok no sa dinno ti balayda ket saan ko nga imbayin ti bagik. Napangko sinarong ka ni Sona manon na iti malem. Nabitnas ti balayda mano. Ada mabalinda. Kabota mga obisina nga padpada iti parents da. Ken kas kanyak. Adamat nakapaggraduaran ng kamsat na. Ni mamang naman nung name itinang ilokatiri daw. Inya mamok ti bagi. Classmate mo. Uwan ma'am. Kunak man nubyo ang tanak mi. Agad adal kang pa lang ma'am. Ala, sumrag ka. Orita, dyan nalainganin. Di na masadot mat ngamin nga tumar. Kasi nung may bagang kita, di matagpo tumar, di mat uminom ta nga danom, di kat awan tilingat ilingat na. Pinagtugaw naktibakot, manong. Gingari mo ni Ricky, manong, name silad na. Ay, sorry nagsakitak mo din. Huy lang. Ang bale, nalaing ka kanumatin ko na ni mamang mo. Nasad ka nung amin nga tumar. Tumar ka ha? Minum ko tayo dungan danom. Tapno, dahil lingat mo. Nakasado nga bumaot, igor-igor mo. Nasaan ka ang tumar? Saan ka uminom tayo dungan danom? At dahil nga nalaingan ako. Abe ko na, nakita ka manin. Agamanak. Lourdes. Kumusta kayo ni Eric? Sa lusod ang kanyak ni Eric. Lokod jay, dinigaanak ka din. Anya? Kung nagtupay kami kat. Nga anya? Kaduan sa akin di kita nga pagayam mo, naggayam kita, may mesa nga babae, di ba kariknaan dito ayat. Kahit mo sa wen, Ricky,
Uy, di mo ka dimadlaw? Amom, mabainak lang amin nga mga magkakingat I love you na dati ti eskwela. Dati kahit ko kumangit, umay ka maglapas yarin di balayo. Ngim si kamat ng ibaga nga, saan kang paspastrik, gabot ay stricto na ti parents mo. Kami yan tayo nga tadakan to yan. Balay matlara ito hamat ng eskwela. I love you, Lourdes. Manong naimili na itangan hanggang ko aglag tulag to ti puso. Ano mabalin la ko mamanong naimikit siya, unti mo nang umarakop kan kuana. Ano mabalin la ko mamanong naimikit aklo ng kadagos. Ang narigat mo ta, kunak badla nga kit. Hala, hamping ang mabalin, Ricky. Magbasbasa tayo pa lang. Kit man ano. Aramatan na nga, inspirasyon, tirasyon ta. Kasano no, may tulad ta karig da dumanita. Nga niya, nga makalipad da. Baka no awisan nag-check-in ta. Apay check-in da pa lang. Kanda talang orti pala imin. Mabali mo dito kwarto. Allah. Hindi ito. Kunak lang. Basta, mabalin tapat nga tirik nata. Basta kahit ko, nga sumardingan ni Eric, kahit ko nga, ibagata kang kuha nga relasyon tan. Tapno, matindi, naman na. Tikat namin, panagpadpata kami. Sige, sigurado ka. Basta awan ti handag lablabas ha. Tapno, sumarding ni Eric. Kabota sa nga sumarding na diya. Naging nga santang ibaga kang kuana. Nga dan relasyon ta. Ngayon nakakaasimunit. Tapay masyang ka. Siyempre, masaktan. Baka saan ang kanton nga ipilang nga kayem. Bahala iso na. Baka saan tanto numakit kita. Di wow. Yung bagakbat kang kuha na kit. Nagsarita kami met itinalapat. Saan langin nga makiribal. Kaputawan ti gasat na. Kaputam mo ken pa-check na syakti kayat mo, di ba? Laglag kalawa na. Laglag kalawa na yung nagpili No iso pala pili. Hala, amot Ano nga naglag kito? At siyempre, datatagbagay. Guwapo kin na pintas ko naman. Ricky, sabi ko mga ron, tasanak to pagsangitin. Saan? Parang sa akin, hindi Ayat mo, oray no, oray no, baka mabignatak. Aramidak lang. Bikan, sa tino, tisilat ko. Logo ka. Kaya magbaga tsak kayat tikas na. Pilitin na. Saan ka mata pilitin ka? Apay pilitin ka no, di mo kayat. Sa bagay, dedihan na kaya't isot mapilit. Nan, kawidak din. Sige. And thank you Arakop pa nga nun. Sige, arakop lang Lourdes, Ricky, salang arakop. Salang yakap sol. Hanapin nga ron, kispirin. Hindi ito, pagbit lang makamakara na. Saan? Hala, nagpaut. May samay. Hindi na ito kwarto. Hala, ito. Ada ako ni tidalan ko nga agawid manong naming ang guslara paapag pa lang ti arakop kan agek ni Ricky kaniya. Kasto'y gaya mo ya? Numaraman amon, arapapam. Diyos ko, ang kasanon no, sa anak no, makapagkid-kid kinirigin, mas pagarigan ko, naku, naman. Nadlaw manong name ni mama, nga na isang sangayan, tiya ragsak. Manong name, ragsak ko. Kasi nangabak ti sweepstake, kada nga langam, iha. Ma? Nangabak ti sweepstake kapag bagayo. Saan ka mat nga dati akasta?
Oray no, awan ti naskan nga esmam kat umis-isem ka. No? Nimot mo. Aman, ito pa lang mamabserbaran ka. Libro tikit kitaem. Yung pasaray, agpanaunot ka sa komisem. Sa mo aprosan na bibig mo. Pag pinustaan ta, naramana mo na nga. Ni istiyan niya mama. Naramana mo ti bibig ti may sa lalaki? Ay, saan mo nilala ni mama? Kaya po, pagpadata nga babae ha. Kastamat lang, hindi maramanak ti damo nga kiss ni papang mo. Iso nga saan akong ngulbutin. Kasta ka di mama. Apay nga yulbud mo pa lang, kadagpadpadata nga babae. Ada ka dinas kang ilimit mo kanya mamang mo? Mama, sorry ha. For what? Ang boyfriend ko. Nakaw. Para third year college kan to pa lang. Sorry mama. Tsak naliklikan talaga nga nilabak. Guwapo ka di matlaing. Super. Nasingpad ka di matlaing. Ang anak nga rin di balay datan masakit. Nakaw. Sikapin nga babae. Di ba kang dumanog kang guwana? Siyempre. At no anda masakit. Inga pa siya rin, di ba? Inga sa rungkaran. Agan-anan ka lang iya. Ha? Samo nga basta, isuko ti amin-amin mo. Tanangin mo tagpili. Saan nga kapot gwapo? Saan nga kapot makikita mo nga nasingpet? Amo, ando na kita kuha. Ando na kita manglimlim mo. Gwapo ako na. Ore gwapo no, pangit ugali na. Ore gwapo no, adama ding ambisyon na. Ma, panagkunakit awan. Siyempre, nakapimpinas pa ito pa nang entertain kanya ni mother na jalaeng ornos di balay da. Makita mo ti ornos at pamilya no ornos di balay. Wala kita, biyan ko lang ti mang balag kang gaya. Ha? Talangin tagpili. Napili ka ro din ni Ricky. Mama, awanin sa malipak pagpiliek. Tawang nga rin ti Karibal na? Da. Sino ti Karibal na? Gwapo ka di man. Awan di mako nangalangan mama. No agabay kami saan ka magbagay. Baka no ko na nustagbalin nga asawa kat ni. Naggasad da di lalakin takinayat di babae na pintas. Kada umay lang di lalaki baka kunada. Kaduan na matkas ta ika. Nga niya. Ni papang mo. Kaya gwapo ni Papa. Inabintas ka may dagbagay kayo. Hanga kasta iditilangan ni Papang mo. Ni Papang mo ti kapapangitan ka nagiri nag-aram kanya. Ala, sami lagi mo apo kat. Ni Papang mo, hindi kasawa kami. At anda ka mag-estimar kang kuwana. Di na mo, hindi gusto pa rin ni Bagina. Kaya tiyo kasawan, ni Papa ti kapangitan ka nag-aram ka na kayo? Yung mga apa yung kinayat ko? Gabotisot patpatagyo? Gabotisot ka sa singpatan. Pagkunaan nyo, siyempre, sinintir ko. Hindi na amuanan manong nemi ni Eric nga dan relasyon mi. Kalpasan manong nemi, analpas na ding school year si Maruno, manong nemi, saan mi nga makita pa ni Eric. Nag-transparent ni Eric. Iso timbaga na eh. Nagloko. Apa ka naloko? Hana ka numay concentrate, numakit-kita na ta. Umapahapan. Dinala mo pakibagayan naman ito. Siyempre, orisyak mata. Nakarik na ti hayat kang kangim. Sa mo mata kinayat ka ba siyak mo ti kayat mo? Sorry na lang, friend, kunak mata. At dapat komunikasyon nyo. Awanin. Diyan ka mo. Pinuha ka nang andagos ti komunikasyon mi. Nasakit tinakim na ka. Ngawan ti Robin nga pagsakitan tinakim na kanya. Nagradwar kami manong nemi kini Ricky aging kamanong nga siya kon ti mga asikaso
iti may sanga-sanga ti restaurant mi. Tainteden da mamakin ni papamanong. Dito mi tanangin, pakat ko manong nami ti inadal ko, ken panag-research ko, tamabore no makapaggraduara ko, diploma mo lat kinunod ko sa jay. Ngamin tultuloy ko manong nami ti nagsusuro kadig na dumod-dumang putahe. Uwan manong, akit na binas ate, anayas na. Ma'am, imadudagiti customer tayo Tapay, napintas ka no ti manager. Dila kinapintas ko. Kan adudagiti na inayod nga potahe. Ito na. Gabot sa anak ba't nga agsarday nga ag-eksperimento. Aging gaman nung nami nga injayan ni Ricky di ba nagkalay sa amin. Nasapa pa Katon, makapagtinulong tanakuan. Gatangin ta ito'y kaabay ng alote. Dito restaurant nga mamanits mo. Ta parak na rin tati hotel. Ken recreation center. Ano po na? Aglunta. Ken tulungan dak na giti kakabsat ko. Umutang ta kadakwada. Ken mabaling mo matit. Agpatulong ka giti kakabsat mo. Di ba? Nada na pinas ka trabaho na. Ni Manong Jojo, akong asawa na. Mabaling nga makatulong siguro. Bas sakbay nga planuan ta tinegosyo. Di ka lay sa tapay. Ang may nakman lang ang pasyaran nga di balay. Sa jamit lang ti paging bagaam. Apa ka din saan? Umumayak mo sa jahin na. Saan nga dito restaurant paging bagaam. Sa jabalay. Nauray ko nga rod manong name di pa nag-propose ni Ricky nga may diti balay. Karim pa ka moming nga dakos kada papaki ni mama. Wala nga maumpay asawa ni manong mga Jojo. Unam ko nga rod. Sumunto ko na kini Ricky, mama. Nga mapay kami nga umpay asawa na. Managpili. Numanin na agsina da iti gabaling nga girlfriend na. Lala. No, hasta alaga nga dito desisyon yun na kita awan ti mambalin ni Jojo no mauna man nga gasawa iha. May nakaroon nga asawa manong naming at syempre napagtutulagan di amin kada karagsakak. Naragsakak syempre, my first and last love isu manong naming iti agbaling kataktakunay na iko iti biyahan. Ket kunak kada bapaki ni mama. Pa, ma? Saan ka nagbidot nga nagpili kini Ricky? Gabata, agpadpada kami ti hilig, agpadpada kami ti amin-amin. At syempre, agbalilaki nga progresyo ti negosyo mi. Tatulag mi ma, mangipasdag kami iti hotel and recreation center, iti abay ti restaurant. Ano man panggatang nyo? Ken porsyel ka dito yung alote? Porsyel ma. Ken nagpatulong ka no, ni Ricky ka na kiti kakapsat na. Alalakit sapay ko ma. Sumaliwan-wan. Ti biyagyo. Ti bangunan niyo pamilya. Sapay ko maiha. Tasaan ka nagbidot alang pili kini Ricky. Saan ka nagbidot, papa? Kaskan ni mama. Nalaing kami ngagpili, papa. Kas itinarapa mi manunemi isu tinaramid kinatungpal. Siyempre di kalpasan ti kasar, first night, ijabalay daa, siyempre tinagawidan mi. Ngayon kalpasan, subag mo nga bulan, manunemi, nepasdekin ti hotel and restaurant. Ay hotel and recreation center, nga nayabay iti restaurant. Gatangin tapay, dati sango. For sale data. Ado bakante dito nga lugar.
No, pa medyo umaday iti sentro, ang umay dadanunan na, siyempre, no, naimas ti makan, siyempre, ure ka sa kaadayo na, umay dadanunan, di ba? Kan ito yung recreation center, kan hotel. Nabintas kami dito yung environment dito, di ba? Sweetheart? Kadangin na pa data sango, kada na ng tipas mo nita. Kat, makamunta na. Iramidan ta nga, pastagan na apartment, tapos na pagkasaraan. Bayadan ta pa muna nagiti utang ta, sweetheart. Sa tantumanin na aggatang itilote. Sa tantumanin na yun ang tinegosyo ta. Kanaganak ka pa eh. Ay, kadaumad lang mo amin, sweetheart. Dito iba't ka namang ipasdig ta, tipan nagkabalay ta, tapno, saan ta nga pumanaw? Makareg na tibigat, pabigat, manglukat ti restaurant, manglukat ti hotel and recreation center. Awanit sa pulan tapay. Malaksid ti anak. Ang problema, ako matiberensya nga tamat ng padpada, adan dumad lang. Lalaing nga minta garamin. Aging gama nung nemi. Nga damat lang yung nagpitpitik, irisaklot ko, kat kastaon, tilag to ni Ricky, inimamon na nga masikuga kon. Ay, siya akong tikaragsakan nga ma, numaypas nga yun ti anak tang. I-check mo tin, siyempre, tikaragsakan ng ina, kaya nasawa, kapag nakasawang tigasken ka, kumusta? Hotel, kan recreation center. Sikat mang manage ha, sikat mang manage ti restaurant. Kan basta rin umay ka makibiyang. Nutoy, ti kusina, no damat i-propose mo, di ada tumanin ti umay nga customer. Ay, talaga nga do. Kapag awanin sa pulit dapat imas ti lutom. Ken imas mo. Imbagam maninday ta ha. Dadat imunang imbagam kanyang iding. Nadyak malipatan. Kudut. Impas nga ikon manon namin ni Ricky Jr. Kung na kaniyak, tasawak may santupay ha, babae. Ikasanong lalaking dumanin. Di ala, na yun, anong babae, gusto. Umanay ni talo. Okay. Kut, kumusta man? Okay. Ang di problema ti hotel and recreation center. Ang gayam. Nabayadan taman ta nagiti utang ta. Sa nga din nga, ada plano ta, manggatang nga retang. Apay na pasardan ka. Adan sama ta nakagatang. Adan ako ano ka daw tala. Huwag nagpaiso niya. Umatan niya record na nga for sale. Ken naaladan mo ten. Ready for construction? Ne, sino nakaala? Diyak man mo, sika mga men, hindi ko mapalang si Rart. Hanga bale. Niya pa na sa pulong kan naglawat yan tani. Naglawat ti restaurant. Tapay naipanikod nga balay sa natoy recreation center kan hotel. Ano pala sa pulang? Yeah? Sa bagay. Ngayon man ang katat inegosyo data siya. Baka matukompetensyahan data. Kaya man reman pa, nabimbindas pa yan, kakompetensya. Tamno, may pakakatusos to kalaig na, di ba? Sa bagay. Kaya, malmalpas manong naming hotel and restaurant? Nagloko na ito yun. Talagang, ada kakompetensya natin, sweetheart. Kung pagdanagam, apay, pati ko mga orti imas. Nung nag-imas ka ko nakmanin, ala. Sa bagay. Di kiti suki ta. Sigurado nga magtengel tayo da. Diba? Siguro mapandangan tumot nga taramanan sa atin to ikumparar. Yung sabi ko mata sanda mapantud na nga restaurant. Sabi ko tapos tikas-tagat sanda mapukawan dinig customer. Manong nemi iti dandirin mangrugi iti adta ti sangumi nga kakompetensya.
miniting ko manong name ni kiti empleyado. Guys, ma'am, kastoy talaga ti business, di ba? Ada ka kompetensya. Numuna kat mismo pa nga sangwanan ti restaurant tayo. Yung mawon ti pagdanagan nyo. Tawa matdanag ko. Habang amin nagdanag ka, ma'am. Luisa? Wan, ma'am. Ano ito pa nagkunam, Luisa? Mapasamak to nga tanga bumasiti customer tayo. Panagkunak, ma'am. Saan? Pagkunam. Being the head nga kadagiti kada kami nga waitress, na pagsasaritaan mo data, ada iti luto ken panang-entertain kadagiti customer. Sa bagay husto ka, Luisa. Ayaw ang gayam, Luisa. Ada no yun? Ni mamad. Awan. Sikat ka pipintasan. Kada kayo nga waitress. Ando na kita madmadlo kong customer no kang sikat kang kanayo da nga ayaban no umayda. Ando na kita crush kang nga customer kat. Nimit ma'am. Among ka di nga madmadlo kong sikapi di kapunan wapay nga ando na kita customer. Kadwa na kita babaro et. Di kita foreigner. Di kita maban na ag-check-in iti hotel tayo. Siyempre, dito tayo pangananda. Ato tagararap ka? Oh, siyempre, ma'am, napintasak. Ngayon napipintasak. Ayun, ma'am, napipintas ka. Sa malipintas mo, sa malipintas ko. Iso nga rin nga sikat pinagbaling kong head ka ta kayo nga waitress. Tapno may isuro mong dagiti kakaduam. Tapno pumintas na matakas ka. Amo yo, saan lang ang pintas? Iti panang-entertain, panagisem, panagsao, iti pakaalukuyan na kiti customer. No, di talaga, nakas ka na kayo, di kapinas na. So, ngayon ka na kayo, ha? Ituloy yo, ti pintas, ti panakilangin nyo ka na kiti customer, tapno saan tayo mapukaw ida. Kaya siya, kas manager ken chef, aramirik man ti amin. Diyak kayat, ti ba kompetensya. No, daman ka kompetensya, diyak kayat ti baabak. Tadyak pa napadasan tinabak. Ma'am, ngayon nukas pagarigan ta, mapasamak to pa nakaabak mo, di mo tuon ay saksakitin, takas tala ti bihag. Tsaki balubos? Abay dit? Ma'am, basta, lalayingin nyo. No kasunod, pintas, dating entertain nyo, panang-entertain nyo, kanagiti customer, iyad-ad tayo pa. Ang naroon na king ka, Luisa. Yes, ma'am. Luisa, diyak kahit na mapukaw ka. Sikat ipag namnamak. Kada kayong kakaduwak. Being waitress. Pero kung mapukaw dak, ma'am, kakaiso ng syakti ka nga tunti sweldo. Manong name nakaadu tinapandangan kadedi nga grand opening iti restaurant iti Saumi. Manong name. No manin basbasaik manong name tiya nagan ti restaurant. Da kami manong anat nagan na idi sublat nagan na kadagito ita hanggang nga nagsukat adu nga rod digiti branches da nga restaurant ngayon manage digiti da dumapay nga kabagyan mi nga ti panaka-big boss mi manong name kadagiti naganak kada kami. Kasla saan nga mabasa kasla inaibak ti asawa. Ano problema? Apay kasanay ka. Nakadatuho. Tinapan ka dakwada. Siyempre, gagangay dahil grand opening the restaurant kan hotel. And then sa first 50 nga libre. Sa dagiti si Marcelo 50% discount. Gagangay data pangawis ti customer data. Kaduan ng samit nga nagiti dati mo tla customer tayo katabad data. Kaduan na. No si ka kumati customer. Umay ka kumapay lang dito. Idento ta da discount ta jay. Ken pangramanan damaten no kasano apang kumpararan dati imas ti loto. Kasano no awan to tagsubli customer to yan. Tadya amin yan. Nagpagdanaga maya. Ken sweetheart, kinaman na ta nagan na restaurant. Kasi lang may balikas.
Ano na kinam? K. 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 R. I. E. C. K. R. I. E. C. Creek. Creek Restaurant. Ano na ita? Diyan mo na mo. Maam tam. Mangibaonak tispya. Ispya? Mangibaonak to tispya. Mangibaon ka. Nasunod matalag mo. Mapan na manglimlimo. Dito ag-obserbar sa jay. Dito mapan na asmay sa customer. Sino ti baong ko nga ron? Ay, ni Luisa. Among dadagat na lingag sintir. Baon nagto ni Luisa. Tama panto sa jay. Mapan nag-ispya. Kasta talaga. No, da ka kompetensya, masapol nga da baon mong ispya, tapno maamuam no niya sekreto da. Makalawa sen manong naming, samot kedi, hamot kedi nga madlaw manong naming nga, makmaksayan ti customer mi. Adumit lata. Adumit ti mapanit direct nga restaurant. Naging kayong baon ko ni Luis sa manong naming. Napansadyay, napanangan, nag-obserbar. Hindi ta umayan manong naming subling. Umis-isem. Oh, kumusta? Kumusta pa nag-ispiyam? Buwabe, kasta pa nagkataon mo, nakaraglag ka. Namamok di manager da ma'am. Manager? Di aking kukuha. Sino manager ta? Hamukat ba nakita, ma'am? Salut-sudok ko ba pa nung nakita ko? Anad na, yung manager da. Data. Naganda restaurant. Dagan na? Creek. Ma'am, Rambulan na ta. Kriec. Iyon ang E. E. Samo yung sarunod di R. Samo yung sarunod di I. Sa CK. Ano na pagbalinan na? Eric? Wayne. Eric, di manager daking kukwa. Eric. Nagwapo. Hala? Isangarod nga iso. Tiyan niya, ma'am. Ada kami kinarebal ni sir mo, nga Ricky, agnagan ti Eric. Agayam da pa ya, agkakaskolaan kami. It's ara maamin ti kursomi. Pinaay ko, ta siyempre. Adadangan ta kami kini Ricky ti may bagay. Kunam nga gwapo. Saan nga iso Kaon lang na diyang Eric. Kanyat amo ma'am, bakaon lang na idi. Idakat gwapon. Iso nga ta? Yeah, ano tayo nga obserbaran pa okay lang, met. Ti makan. Oh, naimimas ka na tayo, ma'am. Oo, nga pagdanagan tayo. Sino nga tala di nga Eric? Di padasam mo't ma'am ti mapanmangan. Tapos nung makitam ka ma'am amumot ti manager dangagnagan ti Eric. Dahil tamat lang ti sungbat na katasaludsud mo. Manong name napanak nga paiso ka di met lang agundaway. Wen, damay sa nga lalaki ti may sa account, di counter. Sungata. Napanak di bakante nga lamisan nga si dagiti counter. Idi o mas dagiti may sa kadagiti waitress, manong name. Diyaking kaskaso. Kitkitak na di lalaki. Ma'am, ma'am, dato ti menu. Hanag nga, agorter. Kahit ko lang mga muna siya na manager yun. Ay ni Sir Eric. Sir, Tim Malyaw. Oh, Lourdes. Ni Eric nagpaiso. Tarantado na ito ni Eric. Imay na kami. Kiniraba. Musta? Di masadagan niya. Kasi lang, nagalamano kami. Loko ka, apay. Si kagaya, mapi nga, saan da kami nga pinakamon kini Ricky? Ay, nakaimatlat nag-asawa?
Mm, nagijam-jam mo ka. Naloko ka. Abi naloko ka. Eh, di ka mo nga nakita king kukay dito ng restaurant kin hotel. Imposible. Aman, fix mo no. Kas mo dito sa yung panaka mo, nga siyak dito eh. Talagang awan kami ni Kasunyo ni Ricky. Awan. Awan. Kansa mo nga mong takamit aking kukuha dito, restaurant ng hotel, ng recreation center. Saan ko ka mo? Posible ah. Kung sa ni Ricky. Ano dyan eh, di hotel, so manage. Kinanggad lang eh. For how many years? Get adanak yun, dumaysan. Sa 3 months dito, may kadua. Kitsi ka. Ang asawa. Nagsabsabo lang nga ron eh. Tamo, may di pinaay na. Diyakon kayat, agayat ko na. Baka dadumad lang ang sapak. Tadanam amok kita eh. Luisa tinagan na. Oh, kapag naklat ka. Inapay. Agar ka. Ayan ni Ricky. Ano ta? Sige, nga tayo nakpasyarin. Diyos ko. Kasi saan ko ba lapat yan, Manong Nemi? Kanpudno ti ko na ni Luisa. Nagwapon ni Eric. Sana Christine nga, dinamo nga. Dinamo nga si Kasun ti Bagina. Malagap ko lang arti sa ni Mama Manong Nemi nga kasta kanumon ti lang nga idin ni Papa. Nga di agasawa dan, inamunan ta dan mga asikaso ken kuha na. So kagimwapon. Diyos ko. Hindi ito yan. Abay na iran na pa agasto eh. Manong Nemi Karabian daydi agistoryan kaniyat ni Ricky. Anak, talaga ka di nga nangatanga mo, ang tatataking kuko. Kit pinalot mo ko ma. Saan na mo ko? Tanuan mo na ko ma. Handa ko magkinatang tilote. Ken saan kumamad nga restaurant kan hotel ti Pasdeg na. Ngayon mga po ta, may sumit talaga nga arapaam na. Nagabrod gayam. Dakal gayam di punan na. At ka no pa'y duwa. Nga madama nga may patpatagder nga hotel and restaurant matlan. Iti abroad. Sadya ka no nga ado, tinadal na, may panggapti ko. Panagluto. Kadang humat problema. Patiw ta? Samit ka diya. Basta santa patiw. Anot marik na mita. Tadi siya karibal ko kadada. Kaya nakita mo. Tsu! Kahit mo sawin. No kasunod saan ko panangayit, hindi kang kuha na agad mas manitan. Aring na, kompetensya na ta. Kagura miso na. Kato na. Hanggang buting. Nadak lang. Kadalaga mo ta. Nadaka. Sino ko pagsalakanag na sanga sika. Manong Nemi imado. Dagiti umay nga mangan kadag check-in. Gabata siyempre, namuandan na ito yung area. Takin na pudno naman nun Nemi, adu pa hindi kiti, at dumapay nga kakompetensya. Kaduan naman nun Nemi ni kiti foreigner. Nga may check-in, and then, manganda iti restaurant, ti makadakas manong. Uray na kiti check-in kada kami, kat saan mata nga dito yung restaurant mit, yung mapanda panganan. Mapanda matan mangan, manong Nemi, iti ayan ni Eric. Pumasitan manong Nemi ni kita gusto ma. Luisa, ma'am, ano ti, mapaspasamak. Mapaspasamak, ma'am. Ngayon, agsasadot kami, tao mati. Pakabanugan mi nga entertain mi nga customer. Mamang kami pa dito ruwar agpayapay. Dito, kung namin mamumat.
Di tamat ayan da Sir Ricky ti, ay Eric ti papananda. Tapay, kaduan na mga na turista, ma'am. Diyos ko, aguyod kayo, kadagit customer. Ay, da kayo. Rumor kayo, aguyod kayo. Allah ni ma'am, mabalin mo at nga aguyodin. Ma'am, ano kayo, may baga. Ano, kaya na po doon na kahit kontiag-resign nito eh. Haniya! Tapay! Adan relasyon mi kay ni Eric. Haniya! Yes. Ma'am, sorry ha. Nainlabag kang kuha na, nainlabag met iso na kanya. Hindi nang baon na ka mapanag-ispya. Basta o na yung raksak ko kapot ha. Nasaraka ko nila laging agparparang tagtaginam ko na. Kat imbaga naman tikas jay. Nga si kamat agparparang tagtaginam ko na. Karampang! Alam ni ma'am, pero kung magarampangak. Pagdublik pa na suwaldom, hanggang pumanaw. Ma'am, saan mambalin? Apay, gabat kahit na kung ikasar ni Eric. Drombing unay nagtinulong kami tinegosyo. Hanap nung makakompetensya na kami. Ma'am, sorry, kasta't negosyo, kasta't biyag. Saan ka palubusan? O, mabalin mo ma'am, ori din palubusan, ori sa mga awatin ti resignation na itara ko. Basta kahit kung kat dito eh, mapano kung iti ko kami kini Eric. Umay kayo tumama kini Sir Ricky, hindi nagkasar kami. Tagpanga kahit mo. Ala ni ma'am, nagpangit, nagpungtot. Nakapangpangit ka ma'am nung nagpungtot ka. Nung mo saan ka nagpungtot, sikat ka pipintasan. Nung nagpungtot ka, pumano ka nga rin! Tisoron ko manon name ime nak inanaw ni Rick. Ano mapaspasamag ka? Malugitan yun. Pimano pa yun ni Luisa. Tayo so nagaim tag-asawa kay ni Eric. Hindi ito yung mapaspasamag. Siyempre, pasad dedo tinegosyo. Kayat, di mo kayating, kayat ipabak. Kayat, di kayat. Di aramidam ti pamuspusan tapos saan ka maabak. Ngayon itulog mo kasta na sabi na makatulong ko nga pa nagpungtot mo. Api kasta na pasamak. Api nga din Eric Pite may nakikompetensya ka data. Awan tirantana nga magkikompetensya. Tahan naman ka nga amo nga data taking kuka na ito yung restaurant kin hotel. Imposible. Kitisot ko na. Siguro, kaya't nang ipamatmat kanyak na nagkamaliak na nang pilikan ka. Lourdes, pagbabawi ka, no, haping nasak na pilim? Kasla dati panunot ko eh. Pinaay ko. Kahit nagbaling nga karit kay kuha na ita. Nag-abroad. Siguro, intulo na nagbasa sa di abroad. Tapos na rin, kasta magunod na lang ti kayat na gunodin. Ngarapap na. Sa kalpasan na. Mismo pa ita sangwanan. Ti pwesto tayo, ti pwestuan na. Ita, anat mapaspasamat. Awanin, ngilawanin, dikiti. Ngilginawanin, ti negosyo tayo. Dito tayo suna ka nakagan-ganar. Ano nga nangingilawan kita? Dumat palag check-in. Una no, numapno yung ta hotel na. Awan sa bali pag-check-inan da. Kabiniti nga dito hotel, tat pag-check-inan da. Ngayon panganan da. Iti restaurant ti panganan da. Iti restaurant ni Eric. Awanin dito, dahil di nang kayat dito. Nga po, Diyos ko, kaya... Lourdes, kasta lang tibya ka talaga. Kompetensya. Awan noan yaman iti, mapasamak kita. Diyak maawat. Kano di mo maawat. Agmove ka. Aramidam ti amin na pamuspusan. Ano taramidek? Paimasim di kiti lutom. Noan niya di kiti na ibas nga mapandasoblya-soblyanan iti yan ni Eric. Isut amuem. Tapos isut tuladong ka na dapat nga kompetensya. Kasano? Hindi mo ba kasarita misuna? Anat sekretom ko naman. Itad na nga ta? Inya ta mom. Diyos ko iya. Ngayon nakastilat at ibag ar-aramidem at adda nga maabak ka.
Sige, sige. Oh, baka ibagamanin. Nagbabawi ka nga siyak tinapilim. Awan ibaga kakasta, sweetheart. Kasla kasi diya eh. Sikat ng ibaga. Sikat ng ipapan. Sikat na kapanunot ti kasta eh. Di ba ibaga, nga pinaay mo isuna, kat nagbaling nga karit kang kuha na ti pinagpaay mo, so inaramid na ti amin na pamuspusan, tapno umay na taka kompetensya, tapno ibagam to nga agbabawi ka no api nga napilik nga sikat na siyak ti pinilim. Lalala, babag mo rin. Baka makaalakpit sakit ko. Sige. No, malugin din. Negosyo di malugin. Nagbiklat na ti hotel. At siyempre, una, tanong pa, awanin ti space dito hotel na umaydan ken ka. Ngim oray no, oray no awan ti space dito restaurant, nagpipila da. Kita nagatupila ni. Kita yung kaya ba ni Dan? Bayo nang digiti waitress mo tapapandaguyod-guyod din ti isarak di wala restaurant no. Diyos ko, kung naklano saan nga mapasamang ti kastoy. Babayamon Oray tagayam tamat ni Eric. Gayam mo lang Tanya nga rin kumano gayam mo. Baam daw isik to dito eh. Amok to na niya sekreto na. Katawa ka. Kasto lang nga rin di mapaspasama. Katawa ka pa ilang. Just relax. Dito kami latan hotel, pero asikaswem. Hindi na pa kami umay tulungan dito restaurant. Dito ka ba na yan? Di mo ibaga masapul ko titulong, masapul mo titulong ko. Alam sto nan sweetheart. Kastala ti biyak. So nga please, sa mong ibagbaga, nagbabawi ka no api nga saan nga ni Eric ti pinilin. Oo, mundiak matipagbaga ti kasta. Bakit no? Arman na ka ni Eric ket sungbata mintan. No! Kasano ko makit ni Luisa nga rod? Ako pa nagsorte ni Luisa niya. Oo nga rod. Nagbalit dumatan ng manager owner ti restaurant. Ngem, sa bagay, ang bagay damat ka diya. Kaya nasiyat met. Tapno damat ka nobya ken asawa ni Eric. Tadi kat siyak nga tapay lang nga taaya, tipatpatag na idi. Sakbay nga nagamamuda ki ni Luisa. Manong nemi na awis ni Ricky ni Eric, iti may sa apangrabi. Dito'y balay manong nemi sa angiti restaurant, tinangawisan mi keng kuana. Kaduwana ni Luisa. Oh, partner, impag ta pinatgam ti awis ko. Kaya wala pa kita nga saan. Agagayam tayo mat. Napukaw lang di kami nakasyon tayo kalpasan nga pinaay na ni Lourdes. Kat ano tinaramin mo din, Eric? Siyempre, nag-move anak. Yung karikidi nga sana kung nagayan. Kasi timbaga, kong kaidi. Timbaglagi din ta, ada na pindas, nga waitress mo, nga pinag-ispiyam sa restaurant ko. Di ba? Kasi timbaga ni Luis sakit. Luisa, imbaga? Imbaga akong mama. At da relasyon min. Sa anak nga imbaon idi nga gispiya. Dihang ko mga namamo kung nakikita ni Eric. Yan. Ket, ngam dato pebeso, Ricky, Lourdes, saan ko nga amuha talaga. Nga da kayo taking kuka na ito. Kinawan tanantak iti kompetensya. Gaganya dito tinegosyo. Sorry na naksayang kay man ti customer. Saan lang ka naksayan? Naibusan. Partner, isong inawis da kata kay kung ituloy tayo ito pa nagagayam tayo. Yan ta nga itaw mo sa bali sa ati agbalintong asawa mo at kababayagan nga waitress mi dito Talaga mapagtal ka ni Suna. So takay nagbagay. Kahit min ako mga agtitinulong tayo lang.
Ibigayan na kami kadikiti customer mo. Maring na mapasublimit lang ni dati. Nang mi din tayo. Pasaraak ti restaurant ko. Tapno ta kay lata. Ti umayan ni kiti customer. Ngayon mo rin nga ta pasaraak. Salunsudan dan to no sa dinun ti ayan na. No iyakar ko. Iboray mo ko manig di sekreto. Sekreto tayo nga upat. No mabalin. Sige. Sana ka nagbalin nga dakas ng kayem, partner. Tawan iti tinarik na kagura. Ken ka? Ape ko magurain ka. No sikat kayat ni Lourdes ko. Saan ko man nagginura ni Lourdes? Hindi pa ayan na. Pagyamanak pagidi. Tanagbalin nga karit kanya. Dumapayak man ita. Siguro ka nagbaligyak to ko na. Nagbaligyak, tinegosyo. Kasman ka na kayo. Kinaswerte ha. Tanamamok ni Luisa. Ni Luisa, sigun kang kuha na kinawang ka nung boyfriend na. Doon siga. Meaning, awang pa-experience na. Kahit mo sahon, Luisa. Bridging ka pa eh? Wala na sir. Una Nasta unay manong nemi di pa nagyamyaman mi kini Eric. Idiitad na kada kami. Di kiti sami nga mo. No kasano manong nemi nga naawis na di kiti foreigner nga nagbaling customer na. Iso tinaramid mi manong nemi iti asawa. Kahit no kasta manong nemi nga pila-pila iti bangir sila mapilpilitan dan sa lang umay kada kami ngayon di maramanan dan. Just the same. Yes, sir. Just the same. It's delicious, huh? Yes, sir. Thank you, sir. Kung na kahit nasa wan, diaraman di bangir, kaslaman ladtoy. So nga no, mapunod di bangir rin, umay dadtoy yan, mapunod nga doa. So nga, wanin ti problema manong. Wain manong nemi no pinaay ko man idi ni Eric. Tani Ricky nga talaga ti patpatek ko. Kamok manong nemi kat saan mapasamak ti kastoy. Nga, agkakaruba kami, agkakayem kami, nasisingid kami. Kaslawan kompetensya, iti panagyan mi manong. Tanoawan, ti bakante, iti bangir, umayda, iti hotel mi. Yan. At dati kiti gundawain manong nemi nga, dadjay, no pila-pila di bangir hanin. Adda mapansad jay, adda umay ka na kami. Kasla may mesan nga hotel kan restaurant manong nemi. Kasla, may mesan tiyaking kukwa. Tagpapadamat manong nemi, di kiti recipe, potahe, nga isagsagana mi. Isot ka po na manong nemi nga wambat lahing na nagbaling nga problema. No dikit nagtultuloy iti ornos tali na ay iti amin. Talo dikit nagbaling nga anak mi manong nemi keni Ricky dua nga lalaki kan maysa nga babae. Idin to tatadudwa pa lang mat ti anak da Eric keni Luisa manong. Nasigad ti tunggal pamilya nasingid ti pamilya ti tunggal kada na nasingid ti pamilya ti tunggal nasingid ti tunggal pamilya kada kami. Ngayon sabi mitlata malipatan manong nemi tinapalabas nga tinaminsan ket nagkakaeskwalaan kami nga talo nga nagkaribal di kita gayem ket ni Ricky ti pinilik gabot iso ti patpateg ko. Ngayon sa anak madlang nga nagbidot, agsipod ta, awan ti problema ken kuana. No pa'y, saan nga ni Eric ti pinilik, kada ita siguro, ken sigurado, nga naiurit ang mapasamak, hindi masakbayan. Nga isuda ni Luisa, hindi na ikari nga kasawa. Dahil nga rod manong namin, ti pakasalita, kaya thank you, iti anos mo nga ng ornos, kalpasan nga nag-inside kang ka, iti
messenger mo, kan thank you, itilayang mo nga nang ibasa. Kat sabi ko mga tadamat na itad ko nga adal, ulidan, kan pagsaramihan tibiyag. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Lourdes. Thank you, Lourdes. Ta, napinasmut lang, di pa nagpilim. Di madi kumano, nagbaling kumano na loko ni Ricky, dati nagbisyo kuma, nagbabay, nagsugal. Ay, sos. Nakaro kuma, di ba? At least, nagbalimat ka na singpet. Kaya, saan ka nga na hanggang nagbidot ka nagpili. No, pa'y nagbalimit akarit ka ni Eric, di sa Japan ang pahay mo kayo na, at least, nagkikinawatan ka nagagayam kayo matlaing. Handa nga impaidam di sekreto na. Kasi dati gayam, di ba? Amo nga tulungan ti gayam na uri ang kakompetensya dati negosyo. Mabaling ako ng business is business. Kaya, awan ti ginayam, bas no negosyo ti mangikideng nga sijay. Uri ang kakanegosyo kayo, nga magagayam kayo lata.